Hello guys! Kamusta kayo? Ako nga pala si Karina and welcome back to my YouTube channel. And for this video ay gusto kong i-share sa inyo ang aking personal experience at honest feedback tungkol sa paggamit ko sa Kagayaku Soap 10 times Scar Remover with Whitening Effect. So guys, ang video ng ito ay hindi sponsored. Ang Kagayaku soap na ginamit ko ay binili ko galing sa aking sariling bulsa. Kaya't lahat ng aking magiging feedback ay totoo at walang halong pambobola. Hindi na natin patatagalin guys. Umpisahan na agad natin ng usapan tungkol sa naging epekto ng Kagayaku soap sa akin. So guys, ang Kagayaku soap na ginamit ko ay nabili ko sa Amazon dito sa Dubai, United Arab Emirates sa halagang 17 dirhams. Pero last week lang ay may nakilala nga ako na kabayan na nagbebenta rin ng Kagayaku sa mas murang halaga at around 10 dirhams lang ang benta niya. At ang maganda pa doon guys, malapit lang siya dito sa area namin. Kaya kung bibili man ako ay sa kanya na lang ako bibili kasi at least mas mura kasi from 17, 10 dirhams lang sa kanya, di ba? And balik tayo sa usapan kung ano yung naging epekto sa akin ng Kagayaku. So ano-ano ba yung mga napansin ko sa kanya? Unang-una, matapang yung sabon. Kapag ginagamit ko siya, laging namumula yung aking mukha. So iba-iba tayo ng skin type guys. Sa akin, ang naging epekto niya ay laging namumula yung aking mukha. At may epekto siya na parang nababanat ba yung balat ko. Ganun yung nararamdaman ko sa tuwing ginagamit kong panghilamos itong Kagayaku soap. So ano pa ang masasabi ko? Tapos nung last vlog pala, ipinakita ko tong scar ko dito na ayan oh, na nakalmot ng pusa ko. At ang una kong napansin ay naglighten itong scar ko dito. Yan. So nga, dahil ang Kagayaku soap ay 10 times scar remover at nag-fading yung isa kong ano dito. Ayan o. Nag-fade yung mga pimples ko dito. Ayan. Dati kasi dark na dark yan eh. Ngayon, medyo nag-light na siya. Kasi guys, isang bar pa lang naman ang nauubos ko. At napaka-unlikely naman na 100% matanggal agad, di ba? Pero yun, sa paggamit ko ng aking unang bar, ay nag-lighten agad yung scar ko dito. At guys, hindi ko lang siya sa mukha ginamit. Ginamit ko din siya sa aking buong katawan dahil siya ay may whitening effect. At ano yung masasabi ko tungkol sa paggamit ko sa kanya sa aking katawan? Binababad ko ng 3 to 5 minutes yung sabon. At twice akong nagsasabon kada maliligo ako. At ganun din yung epekto niya. Matapang. So guys, ang ibig kong sabihin sa matapang ang Kagayaku soap ay kapag nasasabunan yung mga area na may maninipis na balat. Kagaya sa dibdib, ganun guys. Medyo mahapdi siya. Iyon ay aking honest na feedback sa sabon na to. Kaya kung kayo ay gagamit, dapat ay ibabad niyo lang siya sa mga parte na gusto niya talagang paputiin. Dun sa may mga maninipis na balat, ay huwag niyo nang sabunan dahil mahapdi nga, matapang ang sabon. At hindi naman ako nagkaroon ng sugat or anything or pantal, ganyan. Walang ganon guys. Basta matapang lang yung sabon kaya dapat inilalagay lang siya sa mga targeted area lang. Hindi yung sa mga may maninipis na tissue ng ating skin. Guys, ang isa pa pala sa napansin ko ay mabilis siyang makatuyo ng pimples. Kasi itong parte ko dito, ayan kung mapapansin nyo, isa, dalawa, tatlo, apat. Itong tatlong to, nagkaroon ako ng pimples dito kasi nga magkakaroon na rin ako ng period. At ito yung una kong napansin, mabilis siyang natuyo ng sabon. So ayun guys, isa pa yun sa magandang epekto ng Kagayaku soap. Nakakatuyo siya ng mga sugat-sugat, kagaya nga ng sa pimples. At guys, tulad nga ng ibang mga review tungkol sa Kagayaku soap, ito ay hindi mabilis matunaw. Medyo matigas yung sabon at sulit siya sa halagang 17 or 10 dirhams. Sulit siya dahil maraming araw mo siyang magagamit. So yung sa akin ay tumagal ng more than a week given na 2 times akong nagsasabon kada maliligo.
Yung sa whitening portion naman ng sabon na ito ay hindi ko mako-conclude dahil isang bar pa lang yung nagagamit ko. So ang mga feedback lang na pwede kong sabihin sa inyo ngayon ay tungkol dun sa mga totoong na experience ko. At hindi ko masasabi na pumuti ako, pero ang tingin ko sa kanya nakakaputi talaga kasi nga dahil medyo may pagkamatapang yung sabon sa mukha ko talaga. Feeling ko pumuputi talaga, guys. Nung mga unang beses ko nga na ginamit itong sabon ay dahil sa pagkamatapang niya ay nagdadalawang isip ako na ituloy. Pero after 2 to 3 uses ng sabon na ito ay naging okay naman siya sa akin. At yun nga, tinuloy-tuloy ko yung paggamit hanggang sa naubos ko yung isang bar ng sabon. So guys, kung hindi nyo pa nasusubukan at gusto nyong subukan, ang Kagayaku soap na ito ay available siya sa Pilipinas at maraming nagbebenta sa Shopee at sa mga online sa Facebook. Ang sabi nila ay meron din daw fake na ganito pero hindi pa ako nakaka-encounter. Kaya't maging maingat lang kayo sa pagbili ng fake at ng original na Kagayaku soap. May mga reviews naman na available sa YouTube na pwede nyong i-check para sa authenticity ng sabon. At guys, kung gusto nyong subukan at kung ako ang tatanungin nyo, ay maire-recommend ko to sa inyo. Dahil dun sa epekto niya na parang nababanat yung aking balat at nakakatuyo siya ng pimples at nakakapag-fade siya ng scar, ay highly recommended ko itong sabon na to. At guys, hanggang dito na lang muna ang aking feedback tungkol sa Kagayaku soap. At lagi kayong mag-iingat and God bless.